Pinangunahan ni Department of Health Secretary Ted Herbosa ang pagbubukas ng Kauna-unahang Department of Health Wellness Clinic sa buong Eastern Visayas ngayong araw sa lungsod ng Tacloban. Kasamang mga kinatawan ng Department of Health Eastern Visayas at ilang opisyal ng syudad, ganap nang binuksan sa publiko ang Kauna-unahang Wellness Clinic sa rehiyon na nasa loob ng isang mall. Sa naging panayam ni Department of Health Secretary Teodoro Herbosa, isa sa mga rason kung bakit naisipan itong sa isang mall buksan ang nasabing clinic dahil sa panahon ngayon na mas marami ng kabataan ang tumatambay at nagpupunta sa mall. Ilan sa mga serbisyo na available sa nasabing wellness clinic ay ang mga basic services at special services kagaya na lamang ng HIV screening and counseling at mental health program services. Dagdag pa ni Herbosa, sa makabagong panahon na gusto nitong baguhin rin ang pananaw ng mga tao na hindi lang sa hospital ang maaaring puntahan ng mga ito kung mayroon ang mga itong sakit dahil mas pinadali at mas pinalapit pa ang pagbibigay ng lunas at serbisyo sa mga may sakit na kabataan. Binigyang diin din nito na ang wellness ay ang pagkakaroon ng tamang pagkain, ehersisyo at tamang lifestyle. Naniniwala rin ito na malaking tulong ang wellness clinic dahil mababawasan ang magiging bayarin sa hospital sa hinaharap pa. Namang wellness, project ko to noong una pang naging akong Secretary of Health kasi nakita ko yung top 10 illnesses. Nutrition, immunization, HIV, road crash, mental health, sexually transmitted infection. Sabi ko, lahat ito problema ng teenager, problema ng youth. It's all about the youth. So sabi ko, nasan pa ang youth? Wala naman sila dun sa health center. Diba? Nasaan sila? Nasa mall. So we had a tie-up with the malls, both of the biggest malls. Ang bahagi ng panayam ni Department of Health Secretary Teodoro Herbosa. Nagpasalamat naman si Herbosa sa lahat ng ahensya at opisyal na nakiisa sa nasabing pagbubukas ng wellness clinic. At yan ang ulat mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Ninya Magpili and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bumbo!